Sa edad na 8, may acute lymphocytic leukemia or ALL cancer na ang 8 taong gulang na panganay ni Nanay Lujen na si Sherilyn. Nalaman lang ito nang minsang ipatseka pati salang sa MRI dahil pabalik-balik ang lagnat. Minsan hindi makalakad at marangganang kumain at maputla. Dito nakumpirma na may kanser sa dugo at bone marrow ang kanyang anak. Sabi ko sa kanya, kung ano yung kaya natin, ibibigay ko kahit saan, lalapit tayo, ilaban lang yung chemo. Pero sa kabila ng pait na pinagdaraanan, may kabutihan na laging nakaantabay. Dahil isa sila sa 30 Kapampangan cancer patients ang nakatanggap ng tulong pinansyal mula sa Assistance to Individual in Crisis Situation or AICS na programa ni Governor Dennis Delta Pineda, Vice Governor Lilian Nanay Pineda at ang sangguniang panalawigan ng Pampanga, katuwang ang Provincial Social Welfare and Development Office. Bawat isang pasyente ay nakatanggap ng tseke na tig 15,000 piso. Sa ngalan ni Gov Delta at Vice Gov Nanay, personal na inabot ito ni Executive Assistant 4 Maylene Pineda Cayabyab, kasama si Acting PSWD Officer Fem Manara. Mahal naming Nanay Governor Pineda, ako po ay nagpapasalamat na walang sawang pagtulong sa amin mga anak na nagkikemo. Ako po ay taos-puso pong nagpapasalamat. Sana po huwag po kayong magsawa sa amin kasi nakikita nyo naman po ang kalagayan, yung krisis po talaga na yung mga gamot ng anak namin. Ma'am, thank you very much po and all God bless po. Para sa Balita Pampanga, Patricia Kabungkal.